안녕하세요. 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 Kalagyominam, Ebida. 안녕하세요. 저건 난내 생기 그레이. 미주자. 안녕하세요. 最后赚一个原因吗？ Ako ay noodles lamang. Guru ko. Ah. Ako ay noodles. Una subo. Oh. Ginagawa mo? NANI?お前はもう死んでいる。 Ginagawa mo? NANI?お前はもう死んでいる。 Kenapa
Ginagawa mo. Trial version. Yan. Tapos na kaming kumain ng tamyan. Ito, nangubos ko yung isang bangko ko. Ginagawa Trial mo. version. Ha? Grabe. Ana, join na kayo sa channel ko. Hit Solid 23. Trial Hit version. Ere channel. At saka, Pink at saka, saka si Bebang Karen Domina. Okay? Don't forget to like, subscribe, and join button. Press my join button. Bye-bye. Annyeong. Kansamida, anyong sayo. Ayan, napanood nyo naman ang aming Samyang Challenge at sana ay hindi kayo naanghangan sa aming mga pagmumuka. Ayan, so guys, please subscribe. JTolits23, Tre Ere Channel, Karen Gumina, and of course, yours truly, Zenki Adahar. Kita-kits tayo sa susunod na video, kaya Zenki Natics, bye-bye! Please like and subscribe to my channel. Thank you. Yun, mga Lodi. Natapos na ang isang bandehadong Trial version. times 2 times 3. Palupit. Kasama ko nandito sina JTolits23, Zenki Adahar, Karen Gumina. So, guys, subscribe, Trial version. like, and share. Trial version. 예. 안녕하세요. 예. 꾸르꾸꾸. 这赚一个 이쪽으로 수고수고. Trial 수고수고. version. Ako'y utas din ay. Trial version. Annyeonghaseyo. Trial version. 예. Itlog. Egg.